Hi guys! Good morning! Welcome back to my channel. Ang iba-vlog ko ngayon ay mag-unboxing ako sa binili kong nebulizer. Eye care nebulizer. So, binili ko ito guys ng mga nasa 700 siya. Maganda siya kasi pang na siya, pang sa mga pang ubo-ubo, allergy, asthma. Ito yan siya guys. Ayan o. At mayroon pa siyang greetings dito. Warranty na rin. At ito yung instruction. So, binili ko to siya guys kasi so ngayon ang pang ubo-ubo. Kaya magandang mayroon ka talaga nito. So, i-unbox ko na siya. Ito yung hose. Then, ito siya. Yan siya guys. So, i-unbox ko siya guys. Ito try ko. Ito yung mask niya. Ito yung lagyan ng nebulizer ng gamot. Ito naman yung mask na pang bata. Dalawa siya. At ito yung pang adult. Ito yung isasaksak mo sa hose. Ito yung purifier. Kailangan lang siyang idiin lalagagay para maging itatry ko kung mag-work kasi pabibili ko lang ito dito itabi. Sabit mo siya dito. Idiin talaga siya kasi masakit. Kung mabali ha. Pumasok na. Ito dito mo ilalagay yung gamot mo guys. Tapos ito naman kung i-inhale mo yung paganyan. So ito try natin guys. Lagyan ko siya ng gamot. And then, i-on natin.
Sasaksak ko. Ito yung gamot. Ilagay mo dito siya, guys. Pag nalagay mo na siya dyan, ganyan mo na siya, guys. So, make sure mo na okay lahat. Ito, pwede mo pagpalitin kung gusto mo sa mouth o sa nose. Ito yung gagamitin mo. So, iuna natin, guys. Ayan na siya. Ilalagay mo na siya sa bibig mo. Ang maganda nito ay kahit may abo, sipon ka, allergy, may rhinitis ka, maganda maalis dito, guys. Try mo lang. Siya, labas na siya. Meron pa. Kaya inuubo-ubo ko kaya gumamit ako nito. Yung allergy ko kasi lagi. Tingnan mo siya kung mayroon pa. Ganyan din siya. Ganyan ganyan. Hanggang hakitin mo yung uso. Hindi na asma ka. Guys, hanggang dito na lang ang video ko na ito na inisishare ko sa inyo. Thank you for watching, guys. See you on my next upload. Bye-bye.